Magandang gabi po, Kuya Melo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lara. Gusto ko lang pong ibahagi ang kwento ng buhay pag-ibig ko na nagsimula pa nung ako ay bata. Isang kwento ng pag-ibig na dumaan sa maraming taon, luha, at pagsubok pero sa huli, totoo ngang kung para sa'yo, babalik at babalik sa'yo. Sa likod ng Aplaya. Nakatira kami noon sa isang maliit na barangay sa probinsya ng Quezon. Doon ko unang nakilala, itago na lang natin sa pangalang Marco, ang batang makulit at medyo pikon na kapitbahay namin. Pareho kaming 6 na taong gulang noon. Madalas kaming maglaro sa tabing dagat, tumatakbo sa buhangin habang hinahabol ang mga alon. Sa tuwing uwi ako ng sugatan o marumi, si Marco lagi ang sinisisi ng nanay ko. Pero kahit ganun, naging magkaibigan kami. Hindi pa man namin alam ang salitang imahal, pero sa tuwing kasama ko siya, ramdam kong masaya ako. Minsan nga, sabi niya sa akin habang kumakain kami ng ice candy. Paglaki natin, ikaw na lang pakakasalan ko ha. Tawa lang ako ng tawa noon. Sino bang mag-akala na yung biro na yon magiging totoo pala? Dumating ang araw na kailangang lumipat ng pamilya namin sa Maynila dahil sa trabaho ng papa ko. Grade 4 ako noon at parang gumuho ang mundo ko. Naiwan si Marco sa probinsya. Nung umalis kami, hindi ako nagpapaalam ng maayos. Naiyak lang ako sa likod ng jeep habang unti-unting nawawala sa paningin ko ang bahay ni Marco. Makalipas ang ilang buwan, natuto akong mamuhay sa syudad. Pero kahit abala sa bagong eskwelahan at bagong kaibigan, si Marco, hindi nawala sa isipan ko. Nagpalitan kami ng sulat paminsan-minsan. Pero tulad ng maraming childhood love stories, dumating din ang panahon na natigil ang komunikasyon namin. Wala nang sulat. Wala nang balita. Nakapagtapos ako ng kolehiyo. Nagtrabaho ako bilang isang nurse. At sa hindi inaasahang pagkakataon, napilitang bumalik sa probinsya dahil nagkasakit si Lola. Pagbaba ko ng bus, iba ang kabog ng dibdib ko. Matagal-tagal rin akong hindi nakakabalik sa lugar na yon. At habang binabaybay ko ang makipot na daan papunta sa bahay ng lola ko, may isang lalaking nasa harap ng sari-sari store. Medyo moreno, matangkad at pamilyar. Lara? Ikaw ba yan? Halos hindi ako makapaniwala. Si Marco yun. Ang dati kong kalaro. Ang batang nangakong pakakasalan ako. At Kuya Melo, gwapo siya. As in. Lumipas ang mga araw, laging dumadaan si Marco sa bahay ni Lola. Minsan may dala siyang buko pie, minsan mangga. Pero ang pinakamasarap niyang dala? Alaala ng nakaraan. Nag-umpisa ulit ang pagkakaibigan hanggang sa nauwi sa panliligaw. Akala ko noon, kapag mahal niyo ang isa't isa, sapat na yon. Pero hindi pala. Lumaban kami sa long distance nang bumalik ako sa Maynila. Hindi naging madali. Dumating ang punto na nagka-Cold War kami, nasasaktan sa mga hindi nasasabi, at minsan napapagod. May dumating pang third party sa panig niya. Umiwas ako. Lumayo. Umiwas din siya. Para kaming nasa pelikula, may twist, may kirot, may suspense. Pero kahit ganoon, sa bawat tuldok namin, may nakasingit pa ring kama. Hindi kami tuluyang nawalan ng koneksyon. Makalipas ang 4 na taon ng paghihiwalay, at pareho na kaming nagtatrabaho sa kanya-kanyang lugar, muli kaming nagkita sa isang reunyon ng barangay. Matanda na kami. Mas seryoso. Pero nung nagtagpo ang mata namin, para akong bumalik sa buhanginan ng Aplaya. Siya pa rin. Ako pa rin. Pwede ba kitang ligawan ulit? Tanong niya, halos pabulong. Hindi mo na kailangan. Sagot ko, sabay ngiti. Bakit? Kasi hindi ka naman nawala sa puso ko. Huling kabanata, sa harap ng altar. August 18, 1991 simbahan sa Quezon. Nasa harap ako ng altar, suot ang puting bestida, at pinapanood si Marco habang papalapit sa akin, luha ang nakangiti. Ilang taon man kaming pinaghiwalay, ilang luhang naibuhos, at ilang pwedeng maging kami na hindi natuloy, heto kami ngayon. Totoo pala talaga, Kuya Melo, ang tunay na pagmamahal, hindi nawawala. Hindi kinakain ng oras. Hindi sinisira ng layo. Sa dulo ng lahat ng sakit. Sa dulo ng lahat ng paghihintay. Siya pa rin. Ako pa rin. Kami pa rin. Pagkatapos ng kasal namin ni Marco, halos hindi ako makapaniwala na asawa ko na ang unang lalaking minahal ko. Sa tuwing tinatawag niya akong asawa ko, parang may kilig pa rin.
Simple lang ang honeymoon namin, sa Tagaytay lang, malamig ang panahon, pero mainit ang yakap ng bagong simula. Marami kaming pangarap. Sabi namin, bibilang kami ng ilang taon bago magkaanak. Tatayo ng bahay. Mag-ipon. Magbabakasyon. Ang dami naming plano. Pero tulad ng lahat ng kwento, hindi lahat masaya, kasi ang tunay na pag-ibig, sinusubok. Sa unang taon ng pagsasama namin, nakaramdam kami ng kakaibang hirap. Si Marco, nawalan ng trabaho dahil nagsara ang kumpanyang pinapasukan niya. Ako naman, lumipat ng ospital at halos gabi-gabi pagod sa duty. Dumating ang panahong wala kaming pambayad ng kuryente, iniipit ang budget, at minsan na ibabalik ang luma naming ugali. Si Marco, tahimik pag may problema. Ako naman, madaldal palaban. Madalas kaming nagtatalo. Minsan napapaisip ako, ito ba talaga yung lalaking ipinagdasal ko noon? Pero sa gitna ng mga away, hindi kami natutulog ng hindi nagkakaayos. Iyon ang pangakong binitiwan namin sa harap ng altar, at mas mahalaga iyon kesa sa pride. Isang gabi, pagod na pagod ako sa duty. Umuwi ako, at nakita ko si Marco sa harap ng lamesa, may hawak na maliit na kahon. Ano yan, tanong ko. Ipit-ipit ko lang. Yung mga natitira kong ipon. Para saan? Para sa baby natin, kahit hindi mo pa sinasabi, nararamdaman kong buntis ka. At na, Kuya Melo. Kinabukasan, nagpa-check up ako, positibo. May laman ang tiyan ko. Bunga ng unang halik, unang yakap, at unang pagmamahal. Hindi naging madali ang pagbubuntis ko. Nagkaroon ako ng komplikasyon sa ikalawang buwan. Na-confine. Na-bed rest. At doon ko nakita si Marco sa ibang liwanag. Siya yung nagluluto, naglalaba, nag-aalaga sa akin. Hindi siya perpekto, pero sa bawat simpleng paghawak niya sa kamay ko, alam kong ito ang lalaking hindi ako iiwan. Pagdating ng ika-9 na buwan, pinanganak ko, itago na lang natin sa pangalang si Micaela, ang unang bunga ng pagmamahalan namin. At sa unang beses na buhatin ni Marco ang anak namin, lumuhod siya sa tabi ng kama ko at umiyak. Salamat, Lara, binuo mo ang pangarap ko. Lumipat kami sa maliit na bahay sa tabi pa rin ng aplaya. Parang pagbabalik lang sa pinagmulan. May sarili na kaming mundo, may asong bantay, may halakhak ng bata, may amoy ng sinigang sa hapon. Minsan, may mga gabi pa ring tahimik kami. May panahon na wala kaming pera. Pero kahit kailan, hindi nawala ang kami. Madalas naming balikan yung alaala namin bilang bata. Na kahit nagtagal na walay nasaktan sa dulo. Kami pa rin. Ngayong 5 taon na kaming kasal at 3 taon na si Micaela. Tuwing umaga, ginigising ako ni Marco ng halik sa noo. At tuwing gabi, hinahaplos niya ang buhok ko bago kami matulog. Sabi ng iba, nawawala raw ang kilig pag nagtagal. Pero sa totoo lang, mas matindi ang pagmamahal na nasubok at nanatili. Hindi na kami yung batang nagtatakbuhan sa aplaya. Hindi na kami yung sulatan ng sulatan noon. Pero sa puso namin, nananatili ang pangakong. Kahit ilang bagyo, kahit ilang taon, sa dulo ng lahat, ikaw pa rin. 3 taon na si Micaela nang ipinanganak ko si Baby Mateo, ang aming pangalawang anak. Masaya dapat ang lahat. Pero sa likod ng mga ngiti sa picture, may mga gabing napapaluhod ako sa pagod. Hindi na ako nurse noon. Pinili kong tumutok sa mga bata. Si Marco naman, nagsimulang magmaneho ng delivery van, madalas wala sa bahay, halos gabi na kong umuwi. At doon ko naramdaman yung kalungkutan ng ina na may asawa pero parang mag-isa. Wala siyang kasalanan. Alam kong para sa amin ang lahat ng ginagawa niya. Pero paano mo nga ba ipaglalaban ang relasyon kapag pareho kayong pagod? Kapag wala na kayong oras mag-usap? Kapag ang natitirang lakas mo ay inuubos mo na lang sa pagkukusot ng lampin? Isang gabi, habang natutulog si Marco, aksidente kong nabasa ang isang chat sa cellphone niya. Walang mali siya. Pero may kakaibang lambing. Hindi pa man malinaw, pero ramdam ng puso ng isang asawa, may nagbubukas ng puwang. Hindi ko siya ginising. Hindi ko rin siya sinigawan. Hindi ako umiyak. Hindi ako nagalit. Kinabukasan, nagsalita ako. Pagod na ako, Marco. Pero hindi sa'yo. Pagod na akong hindi tayo nag-uusap. Hindi tayo nagtatawanan. Hindi tayo. Tahimik lang siya. At sa unang beses, nakita ko siyang umiyak ng hindi dahil sa lungkot, kundi sa takot. Takot na baka ako na ang bumitaw.
Wala akong ginawang mali. Pero umabot ako sa puntong hinahanap ko yung dating tayo. Sa iba. Patawad, Lara. At doon namin piniling magsimulang muli. Nagdesisyon kaming pumunta sa isang couples retreat. Natuto kaming makinig, magsabi ng totoo, at kilalanin muli ang isa't isa. Pinili naming mag-date ulit tuwing Sabado kahit sa karinderya lang. Pinili naming magyakapan kahit wala namang okasyon. Pinili naming tumawa kahit may problema. At pinili naming maging magulang na hindi nakakalimot na mag-asawa rin kami. Dahil napagtanto naming, ang anak ay bunga ng pag-ibig. Pero hindi dapat ang pagdating nila ang dahilan ng pagkawala nito. Isang araw ng Hunyo, habang binabaha ang kalsada sa labas, hindi nakauwi si Marco. Na-stranded siya sa warehouse ng trabaho. Tumawag siya ng madaling araw habang ginigising ko si Micaela para mag-CR. Lara, kung anuman mangyari, salamat ha. Bakit? Kasi kahit anong unos, pinipili mo pa rin ako. Umiyak ako, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil. Tama siya. Kahit ilang beses na akong napagod, napuyat, nasaktan. Pinipili ko pa rin siya. At pinipili rin niya ako. Ngayon, 11 taon na kaming kasal. Si Micaela ay grade 4 na. Si Mateo ay kinder. Si Marco, minsan late pa rin umuwi. Ako, minsan may puting buhok na. Pero sa bawat gabi, bago kami matulog, nagkakatinginan kami at may ngiti pa rin. Walang fireworks, walang musika. Pero may kapayapaan. Hindi kami perpekto. Pero sa bawat sakit, selos, pagod at kabiguan, mas pinatatag ang si kami. Pagkalipas ng mahigit 20 taon ng aming pagsasama ni Marco, nagbago na ang bilis ng mundo namin. Si Micaela ay nagtapos na ng kolehiyo. Si Mateo ay nagtatrabaho na rin. At kami ni Marco, tahimik nang namumuhay sa parehong bahay malapit sa Aplaya, kung saan lahat nagsimula. Linggo ng umaga, habang pinagmamasdan ko siyang nagdidilig ng halaman, napansin ko ang panlalalim ng kanyang mga mata. Ang dating malakas niyang katawan, tila dahan-dahan ng pinanghihinaan. Madalas na siyang mapagod. Minsan nahihilo. Hanggang sa isang araw, inatake siya sa puso. Hindi ko alam kung paano ako tumakbo, sumigaw, o umiyak ng sabay-sabay. Parang binawi ng langit ang lakas ko. Pero sa ospital, habang hawak ko ang kamay niya, ngumiti siya. Huwag kang mag-alala. Kakapit ako, Lara. Para sa'yo. Para sa atin. Nadiagnose si Marco ng coronary heart disease. Hindi pa malala, sabi ng doktor. Pero kailangan ng gamutan, disiplina, at higit sa lahat, pag-alaga. At doon bumalik ang mga panahong ako ang nurse niya. Ako ang taga-alaga ng gamot. Taga-masahe ng likod. Taga-pahid ng Vicks. Pero hindi ko to ginawa dahil obligasyon ko bilang asawa. Ginawa ko to dahil ito ang pangako ko sa altar, sa hirap at ginhawa. Minsan, habang nagpapahinga siya sa duyan, tinanong ko siya. Marco, natatakot ka ba? Saan? Sa araw na hindi na kita makikitang tumawa. At doon ko napagtanto. Kahit mahina na ang katawan niya, ang puso niya ay patuloy pa ring lumalaban para sa akin. Isang linggo bago ang 60th birthday ni Marco, sinorpresa namin siya ng simpleng handaan. Nandun si Micaela, si Mateo, ang mga apo, kapitbahay, at kaibigan sa barangay. Pero may ibinulong si Marco sa akin nung gabing yon habang magkasalo kami ng cake. Lara, baka ito na yung huling kaarawan ko. Huwag kang ganyan. Hindi ako natatakot. Kasi kung mangyari man, gusto kong alam mong mahal na mahal kita. Yumakap ako sa kanya, hindi na ako nagsalita. Kasi sa puso ko ramdam ko rin. May paparating. May paalam. At hindi ako handa. Ika-22 ng Oktubre. Maulan. Tahimik. At malamig ang hangin. Gaya ng dati, pinainom ko siya ng gamot. Hinalikan ko ang noo niya. Umupo ako sa tabi ng kama habang nagbabasa siya ng lumang sulat, yung una naming sulatan noong 11 taong gulang pa lang kami. Lara, ni Enan, ikaw pa rin. Yun ang huli niyang salita. Huminga siya ng malalim. At doon, sa gitna ng ulan, sa piling ng babaeng una at huling minahal niya, tuluyan na siyang nagpahinga. Kuya Melo, hindi madali mawalan. Hindi madaling magising sa umaga nang wala na ang kape sa lamesa. Wala na ang amoy ng sabon niya.
Wala na ang pagbukas ng pintuan pag-uwi. Pero sa bawat sulok ng bahay, sa bawat alon sa aplaya, sa bawat liham niyang iniwan, ramdam ko pa rin si Marco. At hanggang ngayon, kahit mag-isa na akong natutulog sa kama naming dalawa, hindi ako nag-iisa. Kasi hindi kailanman natatapos ang pag-ibig. Hindi ito namamatay. Hindi ito nilalamon ng kabaong o panahon. Ang tunay na pag-ibig ay nananatili kahit sa dulo ng lahat. Ilang araw matapos ang libing, araw-araw akong nagigising ng alas 4 ng madaling aram, oras kung kailan siya bumabangon para magtimpla ng kape. Pero wala na ang tunog ng kutsarang humahalo sa tasa. Wala na ang boses na bubulong ng "Good morning, asawa ko." May mga umagang ayaw ko nang bumangon. May mga gabing hinihintay kong bumukas ang pinto, umaasang maling panaginip lang ang lahat. Pero sa gitna ng katahimikan, naroon ang mga alaala. At unti-unti masarap pala silang damhin. Hindi para saktan ang sarili, kundi para ipaalalang may minahal ako at minahal ako ng totoo. Isang linggo bago ang unang Pasko na wala si Marco, habang nililinis ko ang aparador, may nakita akong maliit na kahon na may sulat. Buksan mo ito kung kailangan mo ng lakas. Marco. Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ko ito. Sa loob, may larawan naming dalawa nung kabataan, at isang liham na isinulat niya, halatang matagal nang inihanda. Mahal kong Lara. Kung binabasa mo ito, marahil ako'y wala na sa piling mo. Una sa lahat, salamat. Salamat sa bawat taon, bawat hapunan, bawat pagtawa at pag-iyak. Ikaw ang naging tahanan ko, at hanggang sa huli ikaw pa rin. Huwag mong hayaang mamatay ang mundo mo sa pagkawala ko. Dahil kung may hiling man ako ito yon. Mabuhay ka, Lara. Muli kang tumawa. Muli kang magmahal, hindi man sa ibang lalaki, pero magmahal ka ng sarili mo, ng mga apo natin, ng mundo. At kapag dumating ang araw na muli tayong magkita, yayakapin kita, sabay bulong. Salamat. Pinili mong maging masaya kahit wala ako. Habang buhay. Marco. Kuya Melo, hindi ko alam kung paano ko tinapos ang liham na yon ng walang luha. Pero pagkatapos kong basahin yon, tumayo ako. Nagtimpla ako ng kape. Binuksan ko ang bintana. At humina ako ng malalim. Simula ng araw na yon, hindi ko na sinabi sa sarili kong wala na siya. Ang sinabi ko na lang, nandito pa rin siya sa bawat lakas kong natitira. Lumipas ang mga taon. Si Micaela, ikinasal na rin. Si Mateo, may sariling negosyo. May mga apo na ako ngayon at tuwing tatawagin nila akong Lola Lara. Parang muling nabubuhay si Marco sa mga mata nila. Minsan tinatanong nila, Lola, sino po si Lolo Marco? At sagot ko lang, siya ang unang kwento ng puso ko. At ang kwento ng pagmamahal na hindi tinapos ng langit. Hindi na ako naghanap ng bagong pag-ibig. Hindi dahil hindi ko kaya, kundi dahil ang puso kong ito ay busog na. Busog sa alaala. Busog sa pagmamahal. Busog sa mga salitang iniwan ng lalaking minahal ko ng buo. Ngayong ako'y matanda na. Mabagal nang maglakad. At madalas ay nakaupo sa balkonahe habang pinagmamasdan ang alon sa aplaya. May tanong ako minsan sa sarili. Kung mamamatay ako bukas, natapos ko na ba ang lahat? At sagot ko, dahil ako'y namuhay. Ako'y nagmahal. At ako'y minahal pabalik. Hindi lahat nabibigyan ng ganoong biyaya. At kung sakali mangkunin na rin ako ng langit, alam kong may isang kaluluwang naghihintay sa akin. Nakaupo rin sa ilalim ng puno sa tabi ng alon. At paglapit ko, bubulong siya. Sa dulo ng lahat, ikaw pa rin. Sa lahat ng nawalan. Sa lahat ng naghilom. At sa lahat ng muling tumawa kahit basag ang puso. Sana ang kwento kong ito ang magsabi sa inyo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi palaging masaya. Pero ito ang klase ng pag-ibig na hindi kailanman mawawala. Hindi man hawak ng kamay, pero hawak ng puso. Hanggang sa huli. Ako po si Lara. Ang babaeng minahal. Ang babaeng nabuhay. At ang babaeng handa ng muling yumakap sa langit.